sa Facebook. Na nagkakaribong kita. Minadakulon ang mga forecaster. Oo. Sa pag-asa sana. Kami naman, kung ano ang kung ang pag-asa, tayo yung official na allowed by the government Yan, oo. na magkuyan. Diyan lang kami nag-rely. Oh, yun. Dapat duman lang talaga sa mga authorized na mga sites na Ang manonood po radyo, susugman sa pag-asa. Opo. Yes, oo. Okay. Father. Salamat to noon po. Magayon nun po inang ginigibo ninyo sa APSI mo na preemptive evacuation, ining no rescue policy, magayon nun po yan. Pero dapat, ang kita po mga ciudadano, bako sana maging beneficiary, kundi maging participants. Correct. Oo. Sa kita may primary obligation to save our lives. Sana medyo mabawasan ito po itong pasaway. Yan. Ay, nakulol po Pero talaga at ang least pasaway. kunya, may nagbo-volunteer ng mag-evacuate. Dahil pa-evacuate, nag-volunteer na. Eh po, na-experience mo yan kan Typhoon Pipito. Opo. So pagkunin dong bago mag preemptive evacuation, may nagturtagiti lang kayo ito, nagrally talaga. Naghali na talaga. Ayun, Magayon po yan. Pero attitude. siguro talaga, hali man sa quarry, saro sa mga party kan dyan, makabugtak talaga kitang tultul na evacuation center. Bako ba na, okay naman po ngunyan, pero mas magayon po mangyayari na talagang ang mga facilities dyan, medyo tanganing ang mga tao, dahil man masyado madipisilan sa pag-evacuate. Iyo po. An ko yan kaya, na eskulahan, pigtutugutan lang kita kayan, duwang simana. 15 days lang eh. 15 days. 15 days. So dahil naman pwedeng, para every time na magkakaigwa kayo ang mga araw kayo ng kalimidad, dahil naman pwedeng pagparagamiton iyan. Precisely. Na disrupt man sa pag-adal kan mga kaakian. So, pasiring na kita duman na magkaigwa ki kumbaga credible na evacuation center. Tultul na evacuation, sabi mo ani, tultul na evacuation center. So, pasiring po kita duman. Yan. At Saka saka relocation. Saka yung mga housing garo na ipapagibo is dapat Relocation. kunya na. So, kaya nang sumusten nila sa 300 kilometers per hour. Ayun po, sa mga kuyan, sa mga housing projects sa kukuyanta, spouse kang gobyerno, Opo. nag-suggest kami na kung pwede, slab na. Yan. Oh. Mas- Parang yung dyan sa San San Andres. Domingo baga? Oo, San Andres. Ginibo kami dyan kayo ito. Oo, yan. Naman sa San kuyan. Andres. Igigunon man sa mga San Andres. aita father, naka-slab. Mas mga magayon pa. Mas mga magayon pa ang araw nila. Sa mga anta duman. Sa San Andres. Yan man talaga ang dapat na engineer para magamit ng haloy. Bagitong sa paulit-ulit kitang nag-iirahay. Pagduman mi sa Guam, dahil na duman tugot ang mga SIM, kung ikabos islab, Tagrabe yan. grabe po, at least nagpupunod naman ang mga bagyo, mga 250 kilometers per hour. Makusog talaga. Makusog na. Ayan. Oh. Garo cyclone na bako na. Siguro ang disenyo kan father, kung bakong dome. Yung araw ganudo man sa cuboid. May mga design ng May yan. design May na. mga design na katapos. Ang kapos rin ng window, may inapo na storm window. Oo, yan. Sa kuyan, sa Batanes baga, Oo, yan. sa mga arong ka ito, Yo. sa mga gapo. Oo, parang Masasarig po talaga, masasarig. Parang Pero sa- maabot na kita sa araw kaya na punto. Lamang tama man, kuhin mo niyan kan Typhoon Riming, siguro 18 years na kita sa Typhoon Riming. Kaya ngunyan man sa mga Typhoon Riming life ko ang ito, yun naman sa mga nangyayari ngunyan. Yan. Opo. Kaya bako sa na memorial talagang memorable talaga ito na warning para sa tuya. Yan. Kung nga magkamukha itong bagyong riming. And sa Rocolan po, ang igwa ko ta ako ki proposal na with the pag-asa na magkaigwa ki information parang educational Oo. na
ang bagyo bako sa na paros andara. Correct. Oh. I-consider man so rainfall na dara kay. Yan. At saka ano yan, dahil dapat na magkonsentrar kita sa itong so pigtutumbok nga yakang mata. Kundi yung kabulugan kang bagyo ang sa tuyang i-considerar ka. Iyan ang medyo nasasala so iba. Tsaka di dagitan so pag-asa. Kaya tama ito engineer, dapat talaga edukar tang maray. Ito ka Saka nagdangog man sa dahil nakikita kitong sense of the environment. So dyan sa mga sa mga bulkan, mga dyan, para nag-i-restart dyan sa mga permanent danger zone. Kung dahil sila naghiriro, dahil pa mga nagbaraba sa walas, dahil pa mga nagralayog so mga kuyan, manok. Natanong mo niya kung koneksyon kahan, mas nakakainot nga sinda kung talagang kuya na magkakailugan ng yung eruption, mas aram nga ninda, sensitibo kay sinda. sensitibo sinda. May mga nagagamit yan. Combination ka ng science saka yung mga sinauna. China siguro. Traditional ko yan. Opo. Kasi Dr. Cedric nagagamit ka minsan ka mga traditional na mga sabi nga ni kayan sistema kang pag-andam. Ito so pagparauron-uron may pag-discuss mo iyan. Opo. Kumbaga yun iyan na dahil mambagang maraot. Iyo baga. Sabi nga ni kung may naghihilang, darano na nga sa kuyan. Wala nga na naman sa ko. Kadakol dyan mga taga dyan sa mga taga Bulod o kung ano. Dahil man hindi kaya magpa-MRI, minadaman sa ko. Nasa mga taminad mong kay Palay Momoy, paano si Palay Momoy baga? Momoy's resonance imaging. Maray. Okay. Paano, tabi, mga tugang, inabutan kami ng oras para po magpaaram. Engineer, salamatan po maray tabi. Matunon po. Ayan. Thank you very much man po sa pag-imbitar sa Kuya Digdi. Kunyan, very short lang yung panahon na ma-invite mo si Engineer, pero Sana po salamatan po maray. nakatabang Nagulaon po. Yes po. Okay, Father, siguro ang sa imo pong bendisyon para sa mga kababayan ta. Salamat tunon po kagurangnan sa pagparealisar sa mo ng kaming gabos ng mga stakeholders mag-participate po talaga na ma-realisar niya mo na mamandong kami bako sa dakul maurana kundi arayo pa anyway dakulon nang na forecast kundi talagang himation me ang pangapudan sayang at yan tibal kung pwede pa magibo ni engineer so kinumposo niyang kanta pangapudan sa muya kagurangnan na kaming lahat ay kinakailangan palaging handa na hindi lang po handa sa darating na bagyo kundi pangalagaan ang kalikasan sapagkat kapag ang kalikasan ay nagalit ay mahirap po para sa buhay namin. Kaya kami, Panginoon, binibigyan mo kami ng talagang kami po ay lahat po stakeholders, lahat po kami ay mga masasabi po namin na tinatanggap po namin ang iyong shepherding, ang iyong pangangalaga sa amin, pero kami rin mayroong obligasyong mga laga sa aming kapwa at sa kapaligiran. Ang lahat pong ito ay pinapasalamat namin sa iyo at humingi din kami ng tawad sa pagkukulang namin sa pangangalaga dito. Kaya kami pong lahat ng mga iba-ibang religion, lahat ng mga tao na lahat po kami ay stakeholders sa aming kapwa at sa aming kapaligiran. Ang lahat pong ito ay hiningi namin sa iyo ng kapasalamatan at padala mo sa amin ang iyong espiritu sa pangangalaga sa amin. Itong lahat ito ay sa ngalan ni Kristo, aming Panginoon. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Pagpalan tayo ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Amen. Alright, mga tugang. Yan na po tabi. Ito yung pong kabilugan. Ito yung programa ko niya pong pagkaaga. Kalibutan ta. Kaya boses kang kapalibutan.
Tendo po ka, boss. Sa pangalan ni Juna Poli sa Lado Technical, si Jerome Nico Martinez sa DCGB Sociology Department, ang suya pong mga pag-iriba sa Mega Force Patrol. Ako po si Mardela. Thank you and God bless po. Sa indong nadangog ang programa Boses kan Kapalibutan. Abangan giraray sa masunod na Sabado. Digdi sa DZGB. Salamat kan sa indong pagantabay.